Live. Live, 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 live tayo, live. Wala tayong mga kaibigan. Nasaan, nasaan sila? Wala tayong kasama. Live tayo, guys. Hello, magandang araw. Tapos na akong kumain. Pinanood niyo ba yung video ko today? Tahimik yung ano natin. Papanoorin ko. Shout out tayo, magsa-shout out. Magandang ano na ba? Magandang hapon sa Pinas. Ayan yung ating video, ayan ang ating live. Sino to? Hello. Shout out po to Ella May Katiel. Taga saan ba si Ella May? Saan bilong si Ella May? Saan ka bilong be? Belongs to Luzon, Visayas, Mindanao. Mindanao. Dumadami na. Alma Avanelia Lakpay. Yang yang antipwisto kanya Dilia. Hi. Magla-live ako saglit. Kwento ko lang sa inyo kasi mamaya siguro mamayang hapon or hindi kasi gabi na pala sa inyo diyan, madaling araw. Tandaan niyo kasi apat na oras yung una niyo dito. Nauna kayo ng 4 hours. Bali ngayon alas mag-aalas 6 na sa inyo dyan sa Pinas. Jane Yap Boltron. Mindanao po. Ay, taga Buog. Kababayan. Kababayan si Miss Ella May Katiel Katubay. Kababayan ko. Si Virgie Kamatura. Hi, Miss Virgie. Gabi na po. Ah, gabi na pala dyan, Tristan Sibayan. O kasi nauna kayo ng, ano, ng 4 hours. Bali yung oras dito. Ngayon, mag-aalas 6 na sa inyo dyan sa Pinas. Luzminda Tasik Kayanpat. Hi, Miss Luzminda. Kwento ko sa inyo, guys, kasi mamaya-maya, ay hindi, matulog muna ako. Matulog lang ako saglit. Nakatapos ko lang kumain eh. Hi to Miss Sheila Riccio. Nag-iisa kong kapatid sa puso. Si Sheila. 7 PM. Oh, magsi-7 nga dyan. Kasi ano eh. Siguro mga 6:50 dyan. Si Tata. Hi, Ta. Akong igagaw. Oh, ano na? Gusto niyo mag-aral ng Arabic? Hi, Ria. Ria, si Ria. Uy, hindi pa ako nakapag-toothbrush. Kakakain ko lang. Wait. Patugtog tayo. Patugtog tayo. Patugtog. Patugtog tayo. Hi, sis! Hi po. Ina. Eh kasi binabaliktad yung pangalan niyo, ang hirap tuloy banggitin eh. Ano yan? Paano ko banggitin to? Inaisho. Inaisur. Binaliktad kasi. So siya si Rosel. Rosel siya. Norelin Olger. Or... ang hirap banggitin. Tap. Si Ann Isayas. Shout out. Ay, Mader! Yung nanay ko sa puso. Nanay Lisa. Mader! Advance happy birthday! Ayan. Norilin. Guwapa kaayo. Hala, bati kay Kuday Rose.
Bati. Wa ko sus gikan pagugala ka uday. Galing ako sa labas. Ana Marie Carillo. Hi to Miss Ana Marie. Rose Awing Agias is tumago. Hi Day Rose. Gikan pagugawas galing ako sa labas. Umuwi, nagluto. Ayan, napanood nyo ata yung video kong nagluto. Ayan po, sundan nyo po yun. Lahat ng in-upload kong video na pagluluto, kinakain niya ng mga Arabo rito. Kaya kung gusto, sino man yung nagbabalak na mag-abroad, panuurin nyo kung paano niluto yun. Kasi, halimbawa, kapag ka nagtrabaho kayo, palulutuin kayo nun. Kailangan yung pag-aralan yun para kunting, ano, kunting kaalaman. Mary Gwyneth Lingganay. Lingganay or Linggan? Hirap. Hi to Inday Ray. Rayana Tulod Rivera Mangguwat Hasan. Pagkataasa mo. Day, day juicy. Na, simple kayo. Juicy. Si Inday juicy. Hala. Thanks daw sis. Kumakaway. Kala niya na. Hi mother. Yung nanay kong ikalawa. Advance happy birthday. Oh, panoorin nyo yung mga video ko. Kaya ako yun sadyang in-upload. Kasi, talagang, kapag ka dito kayo pupunta, Dubai, Abu Dhabi kayo, or Fujairah, or Sharjah, belongs to United Arab Emirates. Pagkain nila yun. Pagkain yun dito. Hi, madam. First time to watch pa. Shout out po. Tunita. Ayan na naman. Baliktad mo na naman pangalan mo. Ate Nita. Or Inday Nita. Hi Rian, ayak anak ni Ate Nida. Rian Kayanpat. Shout out to Brian Bangkong. Ayan. Uy, mamayang gabi. Merkulis ngayon, Huwebes. Bukas cut off natin. Cut off natin bukas. Maglalaro tayo sa Friday. Ay, gusto niyo bang matutong mag-Arabic, guys? Gusto niyo matuto? Maayong gabi eh. Ayan, maayong gabi eh. Kay Brian Bangkong. Kumpari ko yan, kumpari. Sounds tayo, no? Sounds. Pwede bang iganyan ang sounds? YouTube. Oy, ang galing ko, oh. Diba? Ang galing ko. Pwede palang gano'n, nakatalikod. Galing, oh. Nakaharap ako sa inyo dito. Kaso problema ngayon yung kailangan ko talaga tignan. Ate, try natin. Ayan. Uy, pwede ba? Kaya ba ang ano? Baka mo may isipin yung mayabang yan eh. Shout out to Nina Kubi, Fatima Kiminales, Genevieve Mahinay Gumavon. Nakasali na po ba ako? Hindi ko pa po natignan mga iha. Malalaman nyo kung kasali kayo bukas pagbabasa ko, pakinggan nyo. Kasi meron mga invalid eh. Alam mo kung bakit invalid? Nag-subscribe sila sa iba kong account, yung lumang account, yung 2015 kong account, di pwede yun. Tapos meron iba naman, nag-subscribe sila, doble. Isang tao lang, tapos may mga isang tao siya, gumamit siya ng ibang account. Invalid yun, di pwede yun. Di pwedeng kalukuhan dito. Ayan, dami na bang tao? Ate, kasali na po ba ako? Malalaman niyo po bukas kung kasali kayo. Kasi babasahin ko lahat ng ano, mamayang gabi, bukas, Huwebes. Kasi cut off natin bukas. Gusto ko pagsamahin eh. Sabay-sabay kong ilista. Ito lang gusto. Diba?
Magkukwentuhan tayo, mga iha. Ganda ng sounds. Hindi nga maganda eh. Ayan na sis! Mara Vanessa Palmon. Ayan po. Ayan yung tanong ni Miss Inday Shela Ratio. Mag-iingat daw kayo lahat, yung taker. Ano yun eh, kadalasan may sinasabi, kalibalik fik yan eh, mga ganun. Kalibalinifsik. Mga ganun. Taker. Take care. No love. Ayan, sige, sino mga gusto magtatanong dyan? Tanong na. Kinakabahan ako sa tanong ni Sheila. Pinapanood ko kasi yung live din dito sa kabilang phone. Kasi tinidito ko binabasa kung sino yung mga magko-comment. Pa-shout out to Miss Rona Rose Ace Bueno. Ayan, Miss Rona. Nakuha mo na ba yung napanalunan? Ba't dumilim yung ano natin, yung live? Dumilim yung, siguro palubat yung cellphone ko dyan sa kabila. Kai Jean Barcelo, Lemon. Or binaliktad na naman ni Inday ito. Shout out to Tintin, Christine! Ah, Christine pala! Ito, lagi kong nababasa, Christine eh. Lagi kong nasasabing Christine. At biglang dumilim yung ano natin dyan. Ayusin ko. Are we both losing our mind? Is the only reason for me? We're scared to be lonely. Dumilim. Just to feel like... Ayusin ko lang, ha? Dilim pa rin. O baka... Baka dahil nag-light sa TV. Baka dahil may light sa TV, kaya dumilim. Dumilim at lumabo at... Bulaklak. Bulaklak in Arabic is bulaklak, warda. Warda. Warda yung bulaklak. Dapat pala babaan kung kunti. Madam, yung speaker mo parang matapang, nakatitig. Speaker ko, oo nga eh. Mukha siyang owl. Pangit sis, nandirito lang yung nakikita. Pag nakaupo ako, kailangan ko siya ibaba. Bulaklak, warda. Warda. Sa Arabic. Natatapangan daw siya sa matapang nga yung mukha ng ano speaker ko. Owl siya, owl. Owl yan, tapos ang katabi ko, ang katabi niya, owl siya, tapos ang katabi niya, elephant. Owl na may elephant. Ayan sis. Sa may nakapansin na kay owl mo. Oo, may napansin. Napansin yung owl ko. Owl siya na may sungay. Ang sungay niya yung mic. Bulaklak. Yes, bulaklak is warda. O ayan, sinong gusto magtatanong dyan? Gusto matututo ng Arab? Sa mga nag-iisip, nagbabalak na mag-abroad. Wow, parang ang sarap naman dyan. Sana all nandyan, madam. Wow, parang ang sarap naman dyan. Sana all. Alam nyo kasi, maganda rito pag dito kayo pumunta mag-abroad. Maganda rito kasi dito kasi parang Pilipinas. Ano siya eh, open country dito. Parang ka nasa Pilipinas. Bali, siguro kung makatagpo ka ng amo na mabait, mailabas ka. Sama ka sa labas. Open dito, may...
sa mga gustong mag-abroad, maganda yung halimbawa Abu Dhabi, Dubai. Belongs, isa lang yung dito kasi yung country natin namin is country namin, no, inangkin. Country dito is United Arab Emirates. Tapos meron siyang mga parang Pilipinas, may mga cities. Kasali na dyan yung Abu Dhabi, Dubai. Kaya huwag kayong mag-isip. Pag halimbawa meron kayong makitang Dubai or Abu Dhabi or United Arab Emirates, isa lang yan. Isang bayan, isang country. Ang init. Ang init. Saan yung remote na? Magpa-aircon tayo, ang init. Chab, manda na yung aircon. Marin sila kapag nagwarla, bigyan ng warda. Tama, pag nagwarla, bigyan ng warda. Ente, helwa, anong ibig sabihin nun? Tsaka tama. Tamang spell sa Arabic. Ente, helwa. Oo, ente, helwa. Pagka, halimbawa, ikaw babae, pag sa babae ka, kasi may ano yun eh, may feminine and masculine. Ang tawag doon, may panglalaki at pambabae. Dalawang type ng salita ng Arab. Feminine and masculine. So kapag ka gusto mong sabihin, kapag ka lalaki ang kausap mo, huwag mong sabihin inti helwa. Hindi inti helwa. Ang inti, inti is feminine sa babae. Sa you, inti. Yani you. Or paglalaki, inta. Inta, paglalaki. Masculine is inta, feminine is inti. So kapag ka babae, tama to, inti, helwa. Pero paglalaki, inta, helu. Helu, bes, walang wa, walang a, helu. Or inta, jamil. Pag babae, inti, jamila. Ganon. Hi, madam, good evening, good luck. This Friday. Jane Gotong Tamayo. Good luck, Miss Tamayo. Madam, hindi pa po nakuha. Kasi po, hindi pa po nakuha. Kasi po, hindi pa nakapunta sa pagkakanap. Ah, okay lang. Makukuha niya yun. Makukuha niya yun. Kasi lahat naman halos ng nahulugan is nakuha na nila. Nakuha na nila yung mga guests nila. Tama tong spill mo sis, inti helwa, pag babae. Yani inti helwa, ikaw maganda. Pag guwapo, ikaw guwapo. Pag lalaki, inta. Kasi tignan mo ang kaibahan ha, pag babae, may inti, yani i. Pag lalaki, inta, yani a. Inta helu, or inta jamil. Pag babae, inti helwa, or inti jamila, may a. Jack Kabahog. Hi, Jack. Luilin Infante Zamora. Ayan, panuorin nyo yung mga videos na ipinasa ko sa mga gustong mag-abroad. Mag-upload ako ng mga videos about yani menu Arabic dish. Mga pagkain ng Arab para meron kayong idea. Kasi iba sila, halimbawa, sa sweets, ang sweets nila, hindi katulad sa atin na, halimbawa, yung, sa atin, yung macaroni natin, sweet, diba? Yung macaroni natin, nilalagyan natin ng mayonnaise, at saka gatas, fondant, crema, ganun. Dito wala. Ang macaroni nila is iba. Yung macaroni nila, sa atin kasi yung macaroni, ginagawa natin pang snacks, diba? Pang himagas, pagkatapos kumain, or pang bisita. Sa kanila, hindi. Yung macaroni nila rito is ginagawa nilang as in pang-dinner. Pang-dinner nila, yung busog mo sila dun. Yun lang ang kakainin nila, wala na silang dinner. Or minsan, ang macaroni nila, hindi nila nilalagyan ng kagaya sa atin na mayonnaise at cream. Ano pa ba? Nilalagyan ng condense, hindi. Sa kanila, nilalagyan tomato. Tapos minsan, iginigasa talaga yan, ginigasa parang kulang. Yung parang lasang kaldereta, ganun ang ginagawa nila. Lalagyan nila ng
minsan nilalagyan ng kamatis, tapos iginigisa yung ano, iginigisa yung durog na, alam mo yun, giniling na ba na karne or giniling na manok, ganun. Or minsan talagang as in manok, or minsan tuna, yung tuna in can. Kapisis, syukran. Afwan. Syukran, yani thank you. Syukran, nagtataka yung iba, ano ba yung syukran? Lagi kong naririnig yan sa mga Muslims. Opo, syukran is thank you. Salamat. Ang i-reply mo pag narinig mong sabihan kang syukran, sagutin mo siya ng afwan. You're welcome. Or walang anuman, ganun. Hoy, magtanong kayo kung sino yung gusto matututo dyan. Habang hindi pa ako matutulog. Kakakain ko lang. Ako kasi nasanay ako eh. Ang oras ng kain ko, nasanay ako dahil sa 7 years ko rito, mag 8 years na ako rito eh. Nasanay ako sa cycle ng, ano mo yung routine ng kain nila? Yung almusal. Minsan nga hindi na ako nag-almusal, ikapin na lang. Kaya, payatsut. Ang tawag dyan, hipon. Hi, Auntie Lorjen. Oy, guys. Ano, si pag-alis na sila. Oy, dapat hindi kayo alis dahil magpintuhan tayo. At sa mga umaalis dyan, hindi na kayo makakarinig. Babasahin ko na yung pangalan ngayon. Joke lang. Grace Lynn Belnas de Los Santos. Hi! Miss Grace Lynn. Oy, ito, mayroon akong babasahin dito. Ba? Gusto niyong alamin, malaman. Babasahan ko kayo. Kung mag-comment kayo kung ano yung gusto niyong malaman, ha? Sa mga gusto mag-abroad. Sa mga takot pa lang mag-abroad. Hindi naman nakakatakot kasi kadalasan, myth, ang tawag doon myth. Meron mga kasabihan na dati kahit ako, takot akong mag-abroad kasi diba sabi nila sa Pilipinas, ay huwag kang mag-abroad dahil nakakatakot doon, may rapist, walang pagkain, gutom doon, walang isda, walang manok, walang gulay, mainit doon. Mali yun. Rape, sa usaping rape naman, meron talagang iba na nare-rape. Meron iba, may pagkakamali yung sponsor. Minsan naman, pagkakamali mismo sa katulong. Alam mo kung ano yung pagkakamali sa katulong? Muslim country ito, Muslim country. Dapat nga, di ba, bago ka pumunta rito, nagpidos tayo. Sinabi sa pidos na talagang magsuot ka ng saklob dahil bawal nga yung pagkakatulong ka, bawal ka nga ganun, yung naka-shorts, tapos fit yung damit, tapos paganda ka ng paganda. Kaya minsan nare-rape, hindi naman judgment to ha, minsan lang. Minsan yung iba, bakit sila nare-rape? Dahil sila din mismo ang pabaya. Nagsusuot ng maiiksi, alam nilang bawal yon. Alam nilang bawal. O nagsusuot ng fit. Or nagpapaganda. Una yan ha. Kaya minsan, nagkakaroon ng idea yung mga sponsor na gawin sila ng masama, nagugustuhan. Meron naman iba, talagang sponsor nila, ganun, may motibo mga ganun yung medyo siguro mainit. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Nasa ano lang talaga yun, sa kapalaran mo. Kahit dyan na sa Pinas, kapalaran lang din naman natin ang nag-ano sa Pinas. Kahit na sa Pinas ka, minsan naglalakad ka lang sa daan, bigla kang ma-rape dyan, or bigla ka nang hahatakin, di ba? Or bigla ka nang muhulapin. Chimpuhan din yun. Hindi naman kung kinag-abroad yan, ay nakakatakot sa abroad dahil may rapist. Hindi lahat rapist. Bihira. Yan, ano lang din, yung by chance, ano ba tawag doon? Kung sa rapist yun, by chance, sa akin, kung makapag-rape ako. Hindi lahat
parang nur, lahat ng country gano'n naman, kahit sa Pilipinas ka, hindi mo rin alam, kahit diyan ka, naglalakad-lakad ka, hindi mo alam, baka mamaya, bigla ka na lang habulutin, bigla ka na lang rapin, patay ka na, or bigla ka na lang, hindi, dito din, gano'n din, by chance, minsan, meron makatagpo ng among talagang, parang atin lang din, may kapuramingan din. Minsan naman, babae mismo ang nagpakita ng motibo, nagsusuot ng alam nilang bawal. Sa Pidos kasi, itinuro ka sa Pidos yan, na bawal kang magsuot ng pasisik, may yung feet. Bawal yun, at saka ano, bawal kang makipag close friend sa iyong arbab, sa iyong sponsor na lalaki. Sa babae ka lang talaga. Tinuro talaga yon. Kaya minsan, ayun nga, yun ang reason. Dalawa, minsan reason, si babae lang, si katulong, papakita ang motibo. Minsan naman, si lalaki talaga, mga tagpuan ng lalaki, ay pagkaganon talaga. Opo, tama po ba yung tama po yung sinasabi? Kinig po yung mga gusto mag-abot. Kasi tama po ang sinabi, naranasan ko na po napatunayan yung mismo kapinig po kayo. Totoo yan, hindi naman lahat. Ako nga, sa 7 taon ko ito, wala namang nangyari ni rape. O sige, kahit sabihin pa, nagka-jowa. Pero, jowa yun, hindi yung rape. Yung iba kasi kung bakit nare-rape yan, shorts. Muslim country to, hindi ka pwedeng mag-short. Hindi. Lalo na kung katulong ka sa bahay, hindi ka pwedeng mag-short doon. Mag-sando, or makaganito, maka-fit, yung fit na fit yung damit mo. Pwede kang mag-t-shirt siguro. Kasi meron mga amo na ina-allowed, okay ka lang mag-ganito, hindi ka mag-saklog. Okay ka lang na mag-t-shirt, pantalon, pero huwag naman yung fit na fit. Kasi siyempre, kapag ka nag-fit ka, anong masakaisip ng mga lalaki, siyempre, makikita nila yung hugis ng katawan mo, hugis ng mga kamuti mo, ganon. Siyempre, di ba? Marami naman nag-abroad. Ayan, ito mismo si Sheila. Naka-2 taon yan, tapos yan. Wala naman siyang balit. Wala naman siyang kwentong mga ganyan. Maraming nakapag-abroad na walang kwentong ganyan. Nag-depende yan sa'yo. Kung sa estilo mo. Ako nga, dati sa Pinas, aminado ako eh. Sasabihin mo tayo, malandi yan dahil sanay talaga akong mag-shorts. Shorts, sando, spaghetti. Hindi naman ako plastic na hindi magsabing talaga. Ganyan ako dati sa Pinas. Natututo lang ako nung simula nung nag-Pidos. Itinuro sa Pidos hanggang dumating rito. Pagdating rito talagang saklo yan. Kahit hanggang ngayon, nag-t-shirt ako, pero paglalabas or kapag may ibang tao sa bahay, hindi ako nagsusuot ng short. Kasi naano na ako eh, na sa 7 taon ko parang natututo na ako gano'n. Pantalon lang, or pajama, gano'n. Pero kung palakad-lakad ka dyan sa labas at nag-short ka at spaghetti ka, o malamang, kasi marami talagang ibang lahi rito. Mix kasi rito eh. Marami ibang lahi. Janet and Rapist, ayan, naghihikag na. Tulog na yung iba, wala na tayong viewers. Ano bang pwedeng magiging topic habang di pa ako inaantok, Char? Nakakatakot na naman itsura ng ito. Hoy guys, yun pala about sa mga depressed or sa mga meron mga pinagdaanan na kalungkutan. Ayan pala mga kaibigan, huwag na huwag niyong subukan na halimbawa ano ka na, yung parang sobrang lungkot mo na sa buhay, marami ka ng pinagdaanan, yung kulong na kulong ka na sa problema, parang nasa gitna ka, problema dito, kaliwat kanan, harap, likod,
up and down, purong problema. Malulusutan mo yan dahil ako ganyan din. Meron din ako naranasan na ganyan. Yung parang kulong na ako, nandito na ako sa gitna, wala na akong pupunta. Sana ako pupunta dito, purong problema na. Pero hindi ko pa rin naisip na meron kasi iba dyan, nag-iisip mo mag-last-last or mag-picnic or mag-inom ng gamot. Hindi yung solusyon, guys. Alam nyo kasi sa totoo lang, kung sa relihiyon ang pag-uusapan, yung bigti kasi or pagpapakamatay, talagang impyerno ka na nun, hindi ka na makakapunta kahit saan pa. Marami kasi akong nakikilalang ganun, yung kung hindi ganun, nagpap ganun, yung mga klaseng ganun sa depression ba, hindi dapat yun. Kung depressed ka, kung gusto mo nang kausap, kung hindi mo kayang sabihin sa magulang mo, pwede yata sa kapatid mo, or kung hindi pwede sa kapatid mo, magtawag kang kaibigan. Makipag-usap ka, or maggawin mong busy yung sarili mo, mag-jogging ka na lang, or mag-exercise ka, or magluto ka, or kumanta ka. Basta, kailangan mong pasayahin yung sarili mo. Huwag yung, okay, problemado ka na, talagang maisip mo, mag-victim na lang kaya ako, or magpapamatay na lang kaya. Hindi pwede yun. Ang sabi kasi, di ba, ang kasabihan, Allah or Diyos lang natin ang gumawa sa atin. Kaya siya lang din ang pwedeng kumuha sa buhay natin. Siya lang din pwedeng umutol or umutol ng hininga or ano katawag doon. Hindi tayo pwede na tayo ang umatay sa sarili natin. Bawal yun dahil siya lang ang gumawa sa atin. Siya lang din ang pwedeng kumuha. Marami kasi akong naranasan na nakikitang ganun. Guys, huwag niyong gawin yun. Guwapa kayo ka madamuyag, di Diyo ko, guwapa da Isus, kanido eh. Ako rin yun, pagpapahon ko na akong video rin dahil araw ng guwapa. Mag-tiktok madam. Ay, hindi ako nagtitiktok, Miss Laksina. Ingaray-grace, hindi ako ano dyan. Hindi ako marunong kasi malayo, hindi ako marunong sumayaw. Kaya maganda kung makinig kayo kay Sisi kasi at least. Oo, totoo yan. May magkaka-idea kayo. Kaya nga sabi ko eh, gusto ko yung mga mag-abroad, gusto kong kesadya kong nilive ko eh, para kung sino man yung nagbabalak dyan, gusto nyo kausap, mag-comment kayo dyan, mag-live ako, usap tayo. Sa mga nade-depress dyan or problemado sa buhay, pag-usapan natin, eh, chat mo ko, mag-live tayo, dyan ka mag-comment sa live ko para may kausap kayo kasi kulang sa akin kausap lang din. Hindi solusyon yun yung kapag problemado ka tapos mapaisip ka magpikti na lang kaya ako magpakamatay na lang ako. Hindi solusyon yun. Lahat ng problema guys, isipin nyo lahat ng problema ganito ha, lahat ako naniniwala ako dyan. Lahat ng problema, kaya binigyan tayo ng problema, naniniwala ko lahat tayo, kaya tayo may problema, dahil mahal na mahal tayo ng Diyos, ng Allah. Kasi kung hindi niya tayo mahal, hindi niya tayo bibigyan ng problema. At saka lahat ng problema, hindi siya bibigay sa'yo ng problema na mabigat kung wala yung solusyon. May solusyon yan. Lahat ng problema. Ano ka lang, tiis ka lang, laban lang. May walang problema hindi malulutas eh. Huwag na huwag ka lang magpakamatay or mag-ano. Bawal yung haram. Hindi mabuting gawain. Nawawala yung viewers. Wala akong nasabi. Naantok tuloy ako. Pinapanood ko yung nandito eh. Makikita ko kasi rito kung sinong nandiyan. Guys, ito pala explain ko sa inyo kung bakit nagtataka kayo ano to. Speaker siya, Bluetooth. Bluetooth speaker. Tapos may baon siyang dalawang microphone. Ayan. Ang kulit ng tsura niya, no? Para siyang owl sa gabi. Mumu.
ko anong magiging topic. Magandang topic. Kasi yung games natin, hindi pa yun ngayon eh. Hindi pa natin yung pag-uusapan ngayon. Pag-uusapan natin yung bukas games. Kasi yung games, Friday yun eh. Ang cut-off natin Thursday. Kaya hindi natin siya pag-usapan ngayon. Bukas na. Pag cut-off na. Uy, tignan nyo. Basta yung kilikili ko. Naantok na ako. Kimberly Baron Andagan. Ay, marami akong nababasa rito na hindi nagpasa sa akin ng screenshot. Sayang, hindi kayo makakasali kapag kaganoon. Record kasi sa akin yung ano, yung screenshot nyo. Kasi yung screenshot nyo, yan yung pinakataya nyo. Ayan. Paliwanag ko na. Pinakataya nyo yan. Alam nyo kung bakit ko pinapa-screenshot sa'yo tapos sa inyo tapos pinapa-basa sa akin? Gusto ko na subscribe nyo yung YouTube ko dahil doon sa YouTube, kung ano yung napapanood nyo dito sa Facebook page, mapapanood nyo rin doon sa YouTube. Mabindog kayo ka. I-share ka story life kaya sa gawas. Naiuman, wala silang kabalo sa ilang limitasyon sa mukha na sa panamit. First time pa na ako nakatanaw sa inyong video nito tayo. Tinood na siya, Miss Christy. Ikit, akusta. Totoo yan, Miss Christy. Kasi sa totoo lang, Miss Christy, maraming nangyayari na kagaya sa akin. Ako ikwento ko sa inyo, ha? Totoo akin, sarili ko ikwento ko sa inyo. Ako nga, nasa Pinas ako. Sa totoo lang, natawagin na ako ng taus. Gahan na kiparang pukpukiyan. Talagang blandy. Kasi Pilipina ako, di ba? Blandy, tapos sexy, nakasando, nakashorts. Tapos, husgahan ng tao yan. Nung nag-abroad ako, siyempre, ayoko dapat mag-abroad. Hindi dapat ako mag-abroad. Ang dahil nagkaanak ako, yan sa kalandian, nagkaanak. Uy, hindi naman ako plastic, ha? Nagkaanak ako, tapos yung anak ko, nagkataon kasi nagtrabaho ako noon. Yung anak ko palagi kasing, ano, may trabaho ako dati, sa PAL. Ayang alam ng mga kaibigan ko yan. Kaso yung anak ko nga, ikain siya, maano yung baga niya, yung parang weak yung baga niya, yung bunso ko si EJ. Ikain siya, tapos ang nangyari dyan, sabi ko, tapos kapag asawa ako, nahiwalay. Walang kwenta yung buhay ko dati. Walang destinasyon. Alam niyo yung buhay na gano'n. Ito ha, walang kaplastikan. Kahit kayo, kahit isa sa inyo dyan, nakikinig sa akin, wala rin, hindi nyo rin alam kung anong patutunguha ng buhay nyo. Walang destinasyon ba yung ano kaya ang mangyayari sa buhay ko? Paano kaya ako mabuhay? Paano kaya bubuhayin yung mga anak ko? Di ba ganyan? Kaya tayo mag-abroad. Mag-abroad na lang ako kasi para mabuhay ko yung anak ko. Ganyan ang nangyari sa akin. Wala akong, di ko alam kung ano gagawin ko. Mag-jowa ako, wala rin. Jo-jowa ako, hindi ako pinalad sa mga jowa na ganyan. Aksawa, wala, hindi ako pinalad. Sa isip ko, mag-abroad na lang talaga. Tapos takot ako kasi sabi nila, ala, meron mga rapists dyan, naka tagutong doon, butong, mainit, disyerto, gayto ganyan. Mali. Puro naman mali. Napatunayan ko mali. Unang-una, sa pagkain lang, hindi mo makakain sa Pinas, makain mo ito. Marami. Kagaya niyan, mga yogurt. Ako, hindi ko nga alam yan, ano mong pagkain yan. Kung gatas lang, ang alam ko lang sa gatas, berbra, dito. Dito, sa takutak ang gatas, fresh milk pa. Sobrang dami. Tapos mga gulay, lahat ng gulay naman, nandirito. Meron nga mga gulay, hindi ko alam, hindi ko kilala eh. Sabi ko, ano bang klaseng gulay? Ito yung first time kong nakita. Prutas, lalo na sa prutas. Ang dami kong prutas na hindi kilala na nandirito. Sabi ko, mali lahat ng sinasabing gutom doon. Wala, mali yun. Ano yun eh, mga paniniwala lang. Tapos sasabihin, ano yan, yung
tawag dyan, yun nga, yung purong masama ang ugali ng mga amo, rapist, mga nang aalipusta, yung parang nang mamaliit o parang nang bubugbog ng katulong, hindi lahat. Hindi lahat, parang Pilipinas lang din. Kahit sa Pilipinas tayo, kung mga nakulong tayo, meron din dyan mga amo na salbahe, di ba? Ano yun, paswertihan. Kaya payo ko sa mga gustong mag-abroad, dumaan talaga kayo sa agency. Kasi yung agency, makakatulong yun sa inyo pagka ayaw nyo sa amo nyo. Once na ayaw nyo sa amo nyo, bumalik kayo sa agency. Ang agency na ang maghanap sa inyo ng panibagong amo. Kaso kung dadaan kayo, halimbawa dadaan kayo sa akin, kung dadaan kayo sa ibang tao, wala. Hindi po kayo matutulungan nun. Pagka kayo binanban na talaga, hanggang na talaga yung dadaan kayo sa agency. Iyak talaga ako, talagang hibbi, talagang iyak na iyak, talagang todo iyak.
minsan sa kwarto lang o minsan sa sala. Pero hindi ako nag-iiyak ng may tao, nahiya ako. Iyak talaga ako. Kumusta na lang? Okay lang ako, Inday, Ginalyn Rivera. Ito tip pala itong mga sister ha, mga brother and sisters sa mga mag-aabroad at sa mga nag-aabroad para pala makatipid tayo. Ako isang pagkakamali ito eh. Nung nag-aabroad ako, ang sahod ko is 1,000 dirham lang, 1,000 dirham. Ang ginawa ko buo yan, inihulog ko. Inihulog kong buo yan. Mali, ng biruan na mali. Tayo kasi ang mali natin talagang todo, bigay. Mali yun. Hindi dapat natin na inabot lahat. Dapat pala yun, gato yung pagtimbang nun eh. Magbibigay ka dyan, pero magtira ka sa sarili mo na huwag mong galawin. Kasi, nangyari sa akin yan, nung nawalan ako ng trabaho, wala tuloy akong pera. Dahil binigay ko lahat eh. Wala akong ipon. Tuloy ako, walang pagkain, wala akong pabili ng pagkain, wala akong pera. Kaya mali yun, na kailangan mo talagang, kahit ngayon, nandyan ka ngayon, nandyan ka sa Pinas. Kasi parit ka, kung may kita ka, halimbawa, naka 100, kahit gastusin mo yung 80, kira mo yung 20, 60 mo yung 20, ganun. Kailangan mo mag-safety para sa sarili mo. Kahit na kunti lang, pero alam mo yung kunti kasi yung maliit. Pag lagi-lagi mo nilalagyan, dadami yun. Naanuhan ko yun, nasusubukan ko na yun, natutunan ko na yan, dati wala eh. Kaya nung natapos yung nagkatulong ako, natapos na lang yung, umalis na lang ako sa pagkakatulong, wala akong ipon. Dahil inubos-ubos kong bigay. Tapos, mauubos lang yun yan dyan sa pamilya natin, hindi tayo makakaipon, mali yun, dapat pala sa sarili natin mag tayo kahit kunti sa sarili natin. Kahit totoo, kahit sa ngayon, totoo yan, magtanong kayo sa mga ibang nakapag-abroad, kung hindi yan marunong magtira sa sarili, ubos yan. Totoo yan kasi, tayo kasi, bigay na natin lahat yan, mali. Paano kung tayo na naman nangailangan, mawalan tayo ng trabaho? Paano kung mawawalan tayo ng trabaho rito, uuwi ka ng Pilipinas, maglakad ka na lang ngayon dahil wala ka ng pamasahe sa airport, wala ka ng pang taxi, wala ka ng pang bus, wala. Tapos malayo ka pa naman, walang tutulong sa'yo. Wala talagang tutulong sa atin. Tayo lang ang tutulong sa sarili natin. Alma Marcelo, right to Miss Alma. Marilyn Fuentes. Kailangan magtira pa. Oo, totoo yan, Miss Alma. Kahit ngayon dyan sa Pinas, diba? Turo ko talaga yan sa mga kapatid ko. Pag kayo, inabutan ko kahit magkano. Halimbawa, abutan kita ng 100. Magtira ka kahit yung 20 lang o 30. Gustusin mo na yung 80 or 70. 70, ayan. Gustusin mo na yan. At least yung 30, dyan lang, itabi mo lang. Malay mo, baka mamaya, bigla na lang mga ilangan ka, di ba mayroon kang madudukot dyan? Kasi kung binastos mo lahat yan, wala. Bye-bye. Ikain mo lang yan, idumi mo, wala na. Di ba? Pero yung perang ipo mo, nandyan lang. Hindi, kasi naman tayo, pwede naman tayong kumain kahit lang simple lang eh. Sardinas, itlog. Okay naman yun, Pilipino, hindi naman maarte yung Pilipino. Ipit lang. Kasi magtira lang sa sarili, huwag gastos agad. Ayan, Sheila, alam Sheila. Pero yan, Sheila, magaling niya, may utak yan. Napakagaling niyan. Nagtrabaho yan sa Kuwait, lahat ng pera niya, buo yan dinala sa Pilipinas yan. Napakagaling niya si Sheila. Sana yan ang tularan ng iba dyan. Ako, kagaya ko, hindi ko totoo lang kung sarili ko lang yung nagtatrabaho ako. Wala akong ipon. Dahil ipapadala lahat yan. Sobrang mali. Kaya nawalan ako ng... Isipin nyo ay, hindi ako makaka-uwi dahil wala nga akong pamasahe. Maglalakad ako sa airport. Totoo yan.
COVID, tapos invest. Invest kaagad. Hindi ko ipinadala para ikain. Kailangan pagkain yan, tsaka merong pang ganito. Talagang may separate yan. Invest, tawag doon. Kasi kung ikain lang lahat yun, ipambili ng damit, ikain, wala. Bye-bye ang pera mo. Pera kasi mabilis lang maubos. Dalhin mo yan dyan sa kalipapa, mamaya-maya, bili ka na ng damit doon. Gusto mo bumili ng damit. Tapos meron kang masilip yan, ang ganda ng bra, or ang ganda ng brief. Wala na. Or ang ganda ng uniform pang basketball. Or ang ganda ng shorts na yun. Wala na. Imbis, pambili mo ng tuyo yun. Napalingon ka sa magandang chinelas, bulaklakin, may butterfly, wala na. Pandemic. Ano na lang, ano na, magbigla kang magkasakit. Ano pambili natin ng gamot, diba? Para pa naman tayo mapakaraning pagka mayroong magkasakit dyan, lalo na sa mga anak. Para ka nababaliw, saan kaya ako ang hanap ng pera? Saan kaya ako hihirap? Saan kaya ako mamumuta? Ano kayang ibenta ko para magkapera? Uy, alam mo mga ganyan? Saan kaya ako papasok ng trabaho? Ang dami, di ba, mga ganyan mag-iisip. July, pagkaliwangan, Valentino. Hi to Miss July. Ang dami yung nanonood na hindi nakapagpasa ng screenshot, tuloy hindi nakakasali sa laro. Mag-screenshot kayo at sumali sa laro. Ano lang yun eh? Palaro lang yun, parang may libangan tayo. Ayan, at least nanonood lang din naman tayo ng YouTube, nanonood tayo ng Facebook. May libangan tayo, mayroon tayong aantay, malay mo kung tayo yung mapili manalo, di ba? Kahit barya-barya lang yun para sa iba. Barya lang sa ibang medyo maangat sa buhay, pero malaking bagay tulong yun sa iba. Di ba? Lydia Gambord Groseo. Groseo or Groseo. Hi to Miss Lydia. Ang dami talagang mayroong mga nanonood na hindi kasali. Screenshot ako man ang kaso, hindi ko makita kung saan iset. Miss, yung follow nga ng Facebook ko, nandyan. Follow ng Facebook. Diba may Facebook page. May nakalagay na follow sa baba kung pinalo mo na itong page na to. I-follow mo muna yung page na to. Pag nakapag-follow ka na, mayroon dyan tatlong tuldok katabi ng follow sa right side Facebook. Teka, Facebook. Facebook, kaharap natin sa Facebook, di ba? Follow, mga right side ng mga ano, or left side, mga ganun. Basta nandyan.
meron palang, meron ako mga naririnig na comment. Comment. Sabi ng mga comment, hindi naman totally ikinoment dyan sa page or sa live. Meron lang mga nagko-comment na nagsasabi, alam mo, ang yabang niyan si Joad dahil nagpapagames yan, or mayabang yan dahil ano ba yan, tingin niya sa sarili niya, ba't siya nag yung mga ganyan, yung mga tumutulong-tulong. Simula pa yan noon. Kahit noon nung nag-distribute kami ng mga bigas, kasi nagmimigay ng bigas sa mga barangay. Barangay dati sa amin, nagbigay ng bigas. Binigyan lahat ng tao, bahay. Sabi pa naman, oh, meron akong mga narinig, sabi, mayabang yan dahil, nagbigay na naman pala ng bigas yung mayabang, ganyan. Ang iniisip kasi nila, hindi ako makapagpigil kung ano talaga yung iisipin ng tao. Natural, kahit sino naman, mag-isip talaga na, bah, kaya namigay yan, diba? Ipapaliwanan ko lang sa inyo, yung pamimigay kasi, hindi mo yan masasabing mayabang yung isang tao kung namimigay. Kasi ako, may basihan ako eh. Hindi basihan ng pagiging mapera or mayabang ang tulong. Kahit ikaw, gusto kang tumulong eh. Kahit ikaw, pwede ka rin tumulong. Kahit simpleng bagay, kung meron ka lang, halimbawa, may pera ka, bumili ka ng kahit mga 5 kilong bigas, pang kilo-kilo mo, halimbawa 1 kilo, bigyan mo yung kung sino gusto mong bigyan. Ganyan ang point ko. Yung halimbawa, yung pamimigay na ganyan, naiisip ko kasi, kung halimbawa, ibigay ko lang sa barangay namin lahat, paano yung iba na gusto ko rin tulungan? Diba? Mauubos doon. Ito, pwede naman natin unti-untiin. Halimbawa, mayroon nanalo sa barangay ko, at least nakakatulong sa barangay, may natulungan. Yung iba, at least nandito pa sila, naiwan. Tapos, mayroon nanalo sa ibang lugar, at least yun, nakakatulong din tayo doon. Diba? Mayroong sumali doon, nandito din. Halimbawa, rito rin, mayroong nanalo. O, nakakatulong din tayo rito, kahit pa unti-unti. Malay mo, kung mabuo natin yan, diba? Malay mo, sa susunod na laro, may nanalo na naman dyan, may nanalo rito. Hanggang sa mabuo natin matulungan lahat, di ba? Hindi naman biglaan, pero at least, dahan-dahan. Tsaka isa doon, ang point doon is, hindi mo kailangan magpayaman, o hindi mo kailangan magkapera ng sangkatuta bago ka tumulong. Hindi. Ako nga sa totoo lang, sabihin ko sa inyo ha, kung sa totoo lang, kung tutuusin, kung gusto ko lang talagang magbayaman, siguro yayaman ako, pero hindi ko ginawa yun. Alam na mga tao yan, mga taong nakakilala sa akin, hindi. Kasi ang sa isip ko, kung ako yayaman, or kayo yayaman, pag mamatay tayo, nadadala ba natin yan? Hindi, wala ron. Hindi na natin madala yan doon. Hindi na natin maipamili yan. Mali. Mali yung pag nagkapera ka, ganyanin mo, tapos ayaw mong mamigay. Mas mainam pa ibigay mo. Ako kahit sa totoo lang, wala akong ipon eh. Hindi ka plastikan to. Ang ipon ko lang, siguro yung lang nasa sa account ko sa Pilipinas. May account akong bago bukin, noon lang. Pero dito wala. Dahil yung pera ko dito, yan yung hala, bigay rito, bigay dyan, bigay dito. Wala akong paki dahil hindi, malay mo, hindi ko alam. Baka mamaya, pagtulog ko ngayon, hindi na ako magising. Diba? Anhin ko yung pera, hindi ko rin madadala yun. At least yan, ipinadala ko. Nakakatulong ako, nakakain, marami akong katulungan. Diba? At least yun. Diba rin na kahit patay na ako, maalala man lang ako na, uy, alam mo, minsan na rin yan na ano, nasaan na kaya rong si Cordapia? Buhay pa kaya, diba? Hindi nyo nga ako kilala, diba? Hindi nyo ako nakikita personal yung iba.
Day, Day Mary Grace Laksina. Ano yan, na-realize ko yan dahil ako dati, nangarap din ako sa buhay na aasenso ako. Alam nyo, ang pangarap ko lang talaga dati, magkaroon ng isang studio house. Hindi, unang-unang pangarap ko, makabili ako ng lote. Makabili ng lote. Para magkaroon ako ng sarili kong lote na maipagmamalaki kong akin. Tapos, nung nakabili ako ng lote, pinangarap ko magkabahay. Gusto ko magkabahay kahit maliit lang, studio, kahit isang kwarto lang na bahay. Yung pangarap ko yan eh. Maliit lang na bahay, kaso gusto ko simentado. Maliit, one room, kusina, CR. Para lang talaga makatulog na maayos yung magulang ko, yung para sa mama ko. Kasi na sa amin yun, dahil sanay naman kami sa maliit. Pero, nagbigay yung Allah, nagbigay yung Diyos ng anghel para sa akin. Yung pangarap kong maliit, lumaki, malaki yung binigay, dumami pati. Diba yun? Ang ibig sabihin doon, diba nakakatuwa isipin? Ah, kahit ako hindi rin ako makapag-ano eh, hindi naman sa pagyayabang, naisip ko rin yun. Isipin mo, sabi ko sa sarili ko, isipin mo yung hiningi kong maliit, pangarap kong maliit. Nagbigay yung Allah, nagbigay ang Diyos ng anghel para sa akin, or nagbigay ng tulay. Ibig sabihin, Diyos pa rin ang may bigay nun. Idinaan lang sa ibang paraan. Lumaki yung malaki ang ibinigay sa akin. Nagkaroon ako ng nakabili ako ng lute, dumami yung lute ko, nakabili ng ganito-ganyan, nagkabahay, yung maliit na bahay na pinangarap ko, nilakihan at dinamihan. Ganyan dapat ang ano sa inyo, yung halimbawa, libre tayong mangarap, mangarap ka lang. Tsaka yung, ako kasi parang antingin ng tao, salbahi yan, tsaka mayabang yan, wala. Hindi nyo alam yung dito sa puso ko eh. Alam mo ng puso ko, gusto ko lang tulong, gusto ko lang pamilya ko, ayan, makakain maayos. Si Papa mahinto, kasi Papa ko talagang, ano ba tawag doon, yung gumagawa na lambanon, kawawa, umaakyat lagi sa puno yan, kumukuha ng lambanon sa taas. Isipin mo yung niyog, binabagyo, nandun si Papa sa taas. Tama kasi, sa totoo po yan, sinabi niya na kaya bless siya sobra. Kasi sobra, lagi niniisip ka pa ka ng lalo. Hindi kailangan maging niya. Ayan. Totoo yan. Hindi lahat naman yan na ano, naisip ko yan. Kasi di ba may kasabihan kasi sa relihiyon ko lang na sa relihiyon ko, hindi ako gagamit ng relihiyon. May kasabihan akong natutunan eh. Yung natutunan kong kasabihan, pag nagbigay ka, halimbawa nagbigay ka ng konting halaga, huwag mong isipin yan na may ano yan, may kapalit yan. Kasi ala, ano na yan eh, diretsyo na yan eh, diretsyo na yan. Diyos na bahala sa iyo. Hindi ka man mapabayaran o hindi ka man mabigyan ng taong binigyan mo ng tulong dahil na walang wala yun. Huwag mo na lang isipin. Huwag mo na lang isipin. Binigay ko sa iyo yan, itinulong ko sa iyo. Alam mo ba ang ngiti? Yung ngiti lang ng taong tinulungan mo. Yung saya ng puso niya, ang tawag doon sa amin is sadaka. Sadaka ang tawag nun. Ang tawag nun bilang ako, bilang sa ano sa relihiyon ko, ang tawag dun sadaka. Yung tawa mo, yung ngiti mo na nakulungan ko, kahit hindi ko nakita, kahit hindi ka nagsabing salamat, yung tuwa mo sa puso mo, sadaka ang tawag dun. Sadaka. Yun ang ano, yung feelings mo, yung napasaya kita, natulungan kita, ang feelings mo, malaking bagay, punto ko sa ulo ko, punto ko yan. Alam mo yun, hindi ko kailangan na mahingi ulit ng pera dahil tinulungan kita. Hindi ko kailangan sabihin sa'yo, mahingi ng salamat. Hindi. Yung tuwa mo lang sa sarili mo, bilang halimbawa ako, nakatanggap ako ngayon, nakatanggap ako ng
Tagalog. Sa puso ko lang, hindi man ako nagsabi, ha, nakatanggap ako. Sa puso ko lang, masaya ako. Yung tuwa ko, bigla akong sumaya. Point yun ng ulo ko. Yun. Hindi ko kailangan ng bayad. Yung saya nyo, point ko yun. Yun ang gusto, kaya yun ang gusto ko. Yung saya nyo. Nicholas Romel. Uy, dami yun, Jay Dalusa Malon. Lazel Nazarino. Marami, maraming nanonood na, yung iba hindi nakapag-screenshot. Totoo yan. Tapos ito pa ha, isa kong ikwento sa inyo base sa natutunan ko. Kapag ka ikaw, mabuti kang tao at pinapakialaman ka ng ibang tao, or chinichismis ka, or inaaway ka, or hindi mo alam, binabackfight ka, ayun, binabackfight. Nakaupo kang ganyan, nasa bahay ka lang, nanahimik. Tapos yung iba, nag-grupo, o di kaya nag-uusap about sa'yo ng hindi maganda. Ikatuwa mo yan. Ikakatuwa mo yan. Kaya lahat ng gustong magsalita na hindi maganda sa akin, go, push! Alam mo ang tawag dyan sa amin, sa relihiyon ko? Hindi ko lang babanggitin, pero yan, babanggitin ko, hasana ang tawag dyan. Hasana ang tawag dyan. The more na yung tao na yan, walang ginagawa sa'yo, pero pinagsalitaan mo ng hindi maganda sa likod niya na hindi niya alam, yung biyaya mo, ikaw mismo na nagsasalita ng hindi maganda, yung biyaya na dapat na sa'yo, pupunta sa taong sinisira mo. Kaya yan, hindi ko ikakasama sa loob kung lahat kayo magsasalita ng hindi maganda about sa akin. Naniniwala ako dyan. Kasi wala akong alam, malay, di ba? Wala akong alam, nandirito lang ako, tas kayo nag-uusap ng hindi maganda. Ay, ano yan, mayabang yan, ay, masama ugali yan, ay, ano yan, na, ano ka tawag, sa, ang dami mga, ay, ano yan, malandi yan, ay, ano yan, wala akong paki dyan. Push, go lang. Masaya ako dyan. Dahil yung puntos mo, yung puntos dapat sa'yo, akin yan. Ang tawag dyan, hasana. Nagbabasa ako ng mga, ano, mga message. Meron mga nag-message na hindi raw nila alam. Saydin Nain. Hi to Saydin Nain. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maraming nanonood na ano eh. Talaga ito lang, ngayon lang sila magpasa. O sige, magpasa na kayo dahil magka-cut-off na tayo bukas. Hindi ko na tuloy makita yung live natin. Yung live. Ayan. Sino bang mga tao nandirito? Umaba na. Wala pang tao sa live. Lima pa rin. Virgie Kamatura, ayan yung mga bagong pumapasok. Message natin, sabihin mo mag-like ka at usap tayo. Sasagutin ko lahat ng sasabihin nyo. Ay, naku, walang hiyaan na to, no? Hindi naman. Parang friend lang, friendly. Friendly live. Sa mga gustong kausap. Sino yung mga may gustong, halimbawa, problemado ka, wala kang kausap,
Gusto mo mag-live ako? Mag-chat ka sa akin. Mag-live ako. Usap tayo. I-comment ko lahat dyan. Or i-chat mo ko. Usap tayo. Kwentuhan bilang kaibigan. Ayan. Parang kaibigan lang. Diba? Kuntuhan tayo. Kapatiran. Ganun. Kasi yung... Kasi magandang gawain dito eh. Itong live na to. Itong live na to pwede kahit sino yung halimbawa. Kung sino yung medyo problemado talaga sa buhay, yung talagang wala siyang makakausap, pwede kang mag-comment dyan, i-express mo yung feelings mo, ilabas mo yung problema mo dyan sa baba, kwento mo kung alam mo, ako nga, ganito ganyan. Diba, at least ito nakakatulong na, ilabas mo rin yung nararamdaman mo. Pwede mong ikwento dyan, diba, pwede mo rin i-comment dito, ako nga mismo, may pinagdaanan din ako, at least yan, yung kahit ikinoment mo lang nailabas mo nailabas mo yung feelings mo, yung emotion mo ganun. Live tayo. Ano tayo lagi? Yung usap tayo. Ako din, wala rin naman akong kausap eh. Kahit during yung buhay ko rito minsan, wala rin akong kausap. Idaan na lang sa videos. Tapos panuorin nyo yung ano ha, yung mga pinupost ko na may YouTube. Video yun ng halimbawa yung sa pagkain. Kahit hindi nyo na panuorin yung mga pampapampang ko doon ng mga videos. Meron dyan mga pampampam lang yung pang-OA videos ko lang. Kahit hindi yun, panuorin nyo yung mga tips pagluluto. Kasi pwede nyo rin yun gamitin, gawin nyo sa Philippine test, yung panlasang Pinoy. Kahit hindi nyo na gawin parang Arabic na lasa, timplang Arabic. Gawin mong Filipino lang na panlasa para magustuhan nyo. Gising din kayo mamayang gabi kasi mamayang gabi Miyerkules. Siguro mamayang gabi magsusulat na rin ako. Isusulat ko na kung sino yung mga nandito dahil puno na rin siya eh. Puno na rin yung messenger ko. Kasi ang ginagawa ko, bawat chat nyo, bawat screenshot nyo, hindi ko muna nililista. Hinahayaan ko lang dyan. Hinahayaan ko lang, paliwanag ko sa inyo ha, hinahayaan ko lang dito, ayan, para pagdating ng cut-off, pag-isahin ko na yan. I-check ko muna isa-isa, halimbawa yan, halimbawa Miss Kimberly ha, halimbawa, titignan ko yan kung subscribe na ba talaga siya, tapos, titingnan ko yung pangalan niya. Gusto ko dapat ganito eh. Tamang-tama to. May pangalan. Mayroon lugar niya, address. Dapat na may telepono eh. May number eh. Kasi gusto ko yan dapat. Halimbawa, si Miss Kimberly. Halimbawa kung siya mabunot si Miss Kimberly. Mayroon siyang pangalan. At least alam ko kung taga saan siya. Ayan. Tapos dapat may number dito para... Kapag ka nag-send kasi, uhulugan ng, ayan si Sheila lagi kasi naghuhulog yan eh. Si Sheila ang madalas naghuhulog sa inyo. Si Sheila, ayan Sheila Ratio, nandirito yan sa comment, kapatid ko yan. Kapatid ko sa puso, hindi ko siya kadugo, pero kapatid ko yan, kakambal ko yan. Kakambal ko, pareho kami lahat. Mula birth date, buwan, at saka taon, kaya kakambal ko yan. Yan ang number one kong pinagkakatiwalaan. Ayan, tingnan nyo ha, kung
bakit hinihingi ko sa inyo yung pangalan, complete details nyo? Kasi, kagaya niyan, Kimberly Haim. Halimbawa ha, nanalo siya. Ngayon, kung wala siyang address, maisip, taga saan kaya ito? Oh, taga buwan kaya, taga moon, o taga planet Mars, o Jupiter, bato, wala mang ano eh, wala akong idea kung taga saan siya. Kasi, ipapaliwanag ko sa inyo, pagkatapos kong ilista to, bukas, isa-isahin ko, burahin ko lahat. Kaya nga, pagka nanalo kayo, ipinost ko doon sa page kung saan tayo nag-live, nakakaption sa taas, ang mga nananalo. Tapos, dapat lahat na nananalo mag-send sa akin ng message na I'm the winner o nanalo ako. Nandun din naman yung pangalan mo. At saka, kung nandyan ka lang din naman, ibimessage din kita. At saka, magbabasa mo yung pangalan mo sa live. Nandun sa caption. Kaya dapat sana, pag nag-screenshot ka, ipasa mo sa akin yung pangalan mo with your, halimbawa, pangalan mo, complete name, tapos address, tapos contact numbers, or contact number lang, ganun. Kasi para alam ko kung nasaan ka, where you belong, belongs to Luzon, Visayas, Mindanao, at ano yung number mo, para malay mo kung agad-agad yun, same time, tatawagan kita, same, nasa live ka. Oh, ayan, miss, ano, nanalo ka. Diba? Maganda yun pag may number. Dapat may number na pag mamali yung mga number. Maganda pala yun pag may number, guys. Mga kaibigan dyan. Babahing ako. Nawala. Okay. Dapat screenshot. Dapat pala yung screenshot. Subscribe. YouTube, tapos screenshot at isend sa akin sa page with your full name, complete name, details yan, name with your address and contact number. Dapat pala ganun para kumpletong detalye. Tsaka pagka isulat ko rin sa pangalan yung nakarapon, diretso na din nung makikita ang pangalan nyo, tsaka yung lahat na yung complete details nyo. Medyo nalalaglag ng mata ni Ate Jo. Just call me Ate Jo, kayo lahat, Ate Jo ko. May edad ka man sa akin or bunso kita or anong lahat na. Ate Jo ko, ganun na lang ate. Ano na lang ba, parang bansag ko yun, palayaw. Palayaw ko, palayaw. Palayaw ko, Ate Jo. Ayan sis, Sheila, mag-Ate Jo ka na. Muna ang inyong ate. Antok na ako mga kapatid. Naantok na ako. Mamaya ulit. Pagkagising pa kayo. Shout out to Miss Manilin Pairs. Nakahabol si Miss Manilin. Shout out ko sa kanya. Opo, tama. Hindi siya mahirapan i-trace kung saan po kayo belong. Tsaka yung mga hindi pa po nakapagpasa ng legit after manalo. Nasa malayo. Paki na lang po. Ayan, marami. Oo, marami yan. Maraming hindi nagpasa. Pero, siguro naiintindihan ko na lang. Iniintindi ko na lang. Kung hindi man kayo makapagpasa, sige lang, naiintindihan ko na lang din. Kasi baka mamaya, wala nga naman load pang pasa. Or baka walang, wala na. Walang time. Kung sino na lang ang makapagpasa,
Nalipong na. Nalipong ka na. So, nalipong na ako. Hindi, nalipong. Hoy, ang dami ko ng mga kapatid. Lahat kayo nasa page ko at sa YouTube ko, kapatid ko kayo. Pag nagkita tayo, pakainin nyo. Ha, joke lang. Diba, o, isipin nyo. Isipin nyo, may, may sumasali na sa Luzon, taga Luzon, Visayas, taga Mindanao. Hindi ko na kilala, hindi ko na sila kilala. Hindi ko na sila kilala, diba? Pero at least, umabot tayo sa malayo. Nakakatuwa. Alam mo yung mga tao na nananalo sila tapos hindi ko kilala? Nakikita ko, sino kaya yan? Taga saan? Halimbawa yung mga taga Cebu, taga Sambuanga City, halimbawa para taga Luzon. Nakakatuwa tignan na, hala, may nananalo oh, ang layo, hindi ko kilala. Nakakatuwa lang tignan. Masaya. Good night na Madam Lash, shout out na Madam from Tondo, Manila. Nice listening sa my experience and advices. Good night, Miss Mary Grace Laksina. Ayan. Ano pa eh, tanghali pa rin to be sa amin. Tanghali. Hindi pala hapon. Alas 4. Pero talagang nakasanayan kong umidlip. Iidlip ako kahit, alam ni Sheila yan, kahit 10 or 15 or 5 minutes, iidlip talaga ako para lang mawala. Kasi ano eh, nahihilo ako eh kapag meron kasi akong tinitake na vitamins, yung pang ano, pang siya yung nagpapantok sa akin. Kaya kapag nakakain ako ng tanghalian, gumagano na ako, nalalaglag na yung mata ko, ay nalalasing ako. Pakainin kitang adobo sa gata. Yan, number one, paborito yan, adobo sa gata. Alam ni Sheila yan yung ugali ko, Miss Mary Grace. Talagang nalalaglag yung mata ko kapag gaitong oras, mga alas 4. Tulugan ko talaga yan. Nagabuo ko sa unang guwapa, pero naanak ko din sa Pampanga. Karoon din ako kang apel ko sa Pisingin. O, Pampanga, walang problema. Kahit nasa, ano ka pa, nasa malayo, kabila. Around Philippine, walang problema. Pero kung meron naman sumasali dito, bila, nandito lang sa UAE, kinukonvert namin yun. Halimbawa, yung 300 na mapanalunan niya, gagawin namin dirham. Sheila Balatmat. Hi to Miss Sheila Balatmat. Hi sa mga taga Pampanga. Makagulog. Oo. Gulog. Ganyan ako minsan. Parang, yung parang, pag nakakain na ako, ala, wala na, yung para nang lasing, yung, alam mo yung mata ko, nalalaglag na yan, kusa nang pumipikit yan. Epekto sa ano, kasi nagpa-vitamins ako, kasi minsan, hindi ako, yung vitamins ko kasi mix eh, dapat yung vitamin E siya, vitamin E, na may halong vitamin C, ano yon sa vitamin galing sa bubuyog, honey. Marami siyang effect. Kwento ko sa inyo, hindi ko ikakahiya yun. Ang effect nun, royal jelly ang tawag doon, from honey. Yun lang ang number one na vitamins kong iniinom talaga. Ano siya eh? Made in Japan. Ang effect nun sa katawan mo is, sabihin ko ha, maganda siya sa skin. Vitamin E, may haro siyang vitamin E. Maganda sa skin. Tapos, nag-i-enhance siya. Ini-enhance niya to, ini-enhance niya yan. Yung hinaharap at saka yung, ano ba tawag yun? Yung nasa likod nyo. Tapos, basta maganda siya sa balat. Tapos, maganda siya sa immune system. Vitamin E yun. Ipakita ko, wait, kukunin ko. Kita ko sa inyo. Ay, baka mamaya black tayo. Baka mamaya bawal mo. Baka mamaya bawal tayo mag... Baka mamaya bawal tayo pag parang nag-i-endorse tayo ng mga ano, para natuloy ako nag-i-endorse ng ano ba tawag doon, ng product. Bawal ata.
Basta ang tawag doon, Royal Jelly. Royal Jelly. Maganda siya sa skin. Tsaka sa mga hinaharap nyo. Tsaka maganda. Tsaka maganda siya sa... Basta maganda siya. Maganda rin siya sa immune system. Madam Grace Laksi na idlip na yan siya, literal idlip, saglit lang talaga yan, maya-maya gising na ulit siya, kung bawala lang ang pot na lang ako din ang effect ko ni si para sa... Oo, yan! Ha, Miss Mary Grace, maganda gamitin mo yung, hindi, kasi baka mamaya malaki na hinaharap mo, tapos lalo ka lalo tuloy nagiging malaki, no? Maganda yun kahit sa immune system lang, maganda siya. Ayan, alam ni Sheila, si Sheila, yung kapatid ko. Alam ni Sheila yung ugali ko. Ayan na guys, ha, nalalaglag na yung... Alam yung mata ko, gumaganyan na. Kailangan ko lang talaga kahit 5 minutes lang. Ano ba? 4 ngayon. Sige, mga 15 minutes pa. 15 pa lang. Kahit mga 4:30 ako matulog. Gigising ako ng 5. DHC, Miss Mary Grace. Ano yan? May vitamin C ba yan? Vitamin C lang ba siya? Or meron talaga siyang vitamin E din? Kasi yung sa akin, kasi ano siya eh? Royal Jelly Honey. From Honey. Ano siya? Meron siyang vitamin C. May vitamin E sa bala. Tapos may pang immune system. Maganda siguro yung DHA mo, ha? Tignan ko yung DHA. Asan ka pala na o, papa? Ay, naako sa Kuanday. Al-Ain. Belongs to Abu Dhabi. Abu Dhabi. Juram Bultron Tabanaw. Hi. Hi sa mga nanonood. Hoy! Ang galing, ha? Hoy! Teka lang, sabihin ko sa inyo, baka mamaya isipin nyo, bakit siya may top fan? Uy, hindi ako ang gumawa niyan. Ano lang yan, badges nyo yan, Facebook mismo ang gumawa niyan. Malalaman niya kung sino yung talagang, alam mo yung panay ka comment, tapos panay ka panood ata. Talagang nagkaka-badges, nagkakanga ako, may badges, oh. Ayan, gagaya niyan, oh. Miss Laksina, meron siyang top fan. Badges, may mga badges. Sheila, mayroong badges. So, ayan. Nakakatuwa rin tignan ba't may badges, no? Kasi yung iba, nagtaka sila, ay, bakit nawala si Rhea? Nawala yung badges niya. Hindi ako yan. Tsaka yung iba, ay, thank you, nagka-badges ako. Binigyan mo. Hindi ako yan. Facebook mismo nagbigay ng badges sa'yo. Alam nila kung sino yung talagang viewers, talagang fan, tapos talagang, ano siya, nilalagyan niya ng ano, nilalagyan ng Facebook ng badges, nakakatuwa. Ayan o, may badges yung iba. Ano ba? Chi. Nakakatuwa, may mga badges yung iba. Badges kayo. Facebook mismo nagbigay niyan. Hindi ako kasi yung iba na parang seriya nung last time. Kasi may badges siya tapos biglang nawala. Sabi niya, ba't wala yung badges ko? Yang, ano yan? Facebook talaga naglagay nun. Tapos siguro, hindi ko alam kung bakit nawala din. Ayan o, may badges din si ano o. Ano ba may mga badges ha? Si Sheila. Ayan, si Mary Grace. Miss Mary Grace may badges. Tapos, si Niza na Agwaling may badges. Nakakatuwa, tignan. Shearer na nga ako. Oh, shearer ka din. Di ba kung may nakalagay na shearer? Malalaman mo kung nag-shear siya eh. Lalabas dito o ang shearer. Tapos yung mga fan.
Japan, siguro siya yung talagang panood na panood ba? Ayan o, may mga badges o. Nakakatuwa. Tapos may share na nakalagay sa mga nagsishare. Igno. Igno din ako, no? Ngayon ko lang din nakikita to. Hindi ko rin alam to. Kaylee Flor Cañadilla. Dumadami yung... Oy, kailan matulog na ako sa kayo magsipaglabas? Ano yan? At nako, oh. Borel, Barelos, SMG Vanels. Oy, kung kailan patulog na ako sa kayo naglalabasan. Kanina hindi pa ako inaantok eh. Ngayon, no, patulog na to. Patulog na to. Lapit na. Gina ni. Oh. Yung mga badges. Oh, ayan yung may mga badges. Ay, matutulog ako saglit. Tapos guys, kung gising pa kayo, mamaya mag-live live kwentuhan tayo ulit. Nakakatuwa din magkwentuhan. Tsaka ano ha, sa mga may pinagdaanan, comment nyo sa baba yung ano nyo. Pwede nyo i-share eh. Share nyo sa amin yung problema. Usap tayo. Bilang, hindi naman natin kilala ang isa't isa kung nahihiya ka. Parang kwentuhan kaibigan lang. Diba? Kwentuhan kaibigan. Malay mo kung meron kaming pwedeng ma-advise sa'yo na ma-inspired ka. Diba? Kung may mga pinagdaanan. Maring Sheila, nakakatuwa. Panuun sis mo, naalala ko tawa mo. Ayan nga, nakakatuwa ang tawa niya, ni Sheila. Mas maganda yung tawa niya sa akin, Miss Mary Grace. Talagang yung tawa niya, nakaka... Kahit hindi ka natatawa, matatawa ka eh. Nagbabasa kasi ako ng mga ano, oh, ayan oh. Binabasa ko yung mga ano nyo. Tinitingnan ko kung sino yung may mga badges. Good night na po. Ay, good night na sa inyo sa Pinas kasi matutulog na kayo. Good night. Ay, good. Si Ate Grace ganyan magbabayo. Mga ganyan si Ate Grace. Ay, paano ba yun? Ah, ay! Tawa ko na naman. Ano daw? Tawa ko na pangit tawa ko, madam. Madami kayong natutunan sa panunood sa kanya. Madami siyang sinishare. Oo, marami akong sinishare dahil yan, naranasan ko lang. Hindi naman kasi ako, parang sus, Diyos ko. Ya Allah, magkapatid tayo eh. Kwentuhan tayo. Kwentuhan. Ayan, ako, kayo. Wala rin naman kayong libangan. Kwentuhan tayo, dali. Comment nyo dyan sa baba. Hala, usap tayo. Sagutin natin yan. Malay mo kung halimbawa, magsasabi ako ng sama ng loob or anong nararamdaman ko. O malay nyo, meron din kayong maibigay sa akin na advice dyan sa baba. Diba? May inspire tayo yung magiging matuwa. Ano matawag mo? Ang hirap kasi Bisaya eh. Bisaya! Pero... sana naman sa lahat ng Tagalog dyan, naiintindihan nyo naman ako, di ba? Ganyan yung ate nyo eh, di ba? Bisaya, ano yung tawag doon? Ano ba tawag sa Bisaya at saka nagtatagalog? Ano yung tawag doon? Saglog? Bisaya, Tagalog. Hindi rin kasi yung Tagalog na nag-English is Taglish eh. Ano tawag doon? Bisaya na lang nagtatagalog. Ikaw di ay si Sheila, miss. Ayan, ayan. Yung magandang Sheila, yan. Naubulay badges, guapa. May pag-asa ng pataog. Hindi, meron. Hindi ko nga alam kung bakit nag-
badges, saan ka din mag- hindi, sa Facebook yan. Facebook magbigay sa inyo ng badges. Alam mo yan, Facebook. Bisalo. Bisalo. Hindi naman Bisalo, Kenday. Kasi Tagalog eh. Bisalog siguro, no? Bisaya na nagtatagalog. Damlami itong magtabi ta while maglabas sa paawot. Tama, gigay. Tejinalin. O, alam mo yung ugali, kaugalian sa probinsya? Sino yung mga nakasubok dyan? Yung maglalaba ka, nandirito sa ulo, ay nakapatong sa ulo mo yung karga-karga mo, yung planggana, yung gano'n. Tapos, nagkukusot ka sa kamay. Tapos, may, nagkukusot ka sa kamay. Tapos, dito sa may bato, iganyan mo sa bato, so may, tapos pipigain. Alam mo yun? Pinipigaan yung, oo, sa probinsya yan. Dami nagpo-comment na yun ha. Hindi ka na makakatulog, dumadami viewers. Kung kailan nga matutulog ako, dumami oh. Bahala na gwapa, basta proud to be bisda. Oo naman, hindi ko naman ikinakahiya yun. Kaya nga tignan yun, nagtatagalog ako. Kasi nga, di ba marami tayong viewers na mga Tagalog din. Tsaka yung mga ibang tribo, hindi rin marunong sa Bisaya, para maintindihan din. Pero, maintindihan na ng mga kapatid na Tagalog dyan, kahit baluktot nyo yung ate nyo, di ba? Yung ate nyo baluktot ng Tagalog. Ayan. Okay lang yan. Maintindihan yan. Badges po, galing kay Facebook friend po kasi kami. Oo nga, nagka-badges. Yung mga nagka-badges, oh. Ayan, si Ginalino, may badges na. Top fan number one. Ba't ka na? Uy, may nakasulat, oh. Top fan, paano mo ba i-ano? Biglang nagka-badges. Uy, nawala. Nag-budges na, no? Nagka-budges. Kaso parang ala, gumilin yung lali. Gumilin, nag-blurred yung ano sa akin, yung blurred, ayan. Lumiwanag bigla. Ganyan din lang pala ng mga kamay ko. Lumiwanag. Liwanag na. Makikita na yung ano. Ay! Ito pala, ipapaliwanag ko sa inyo ha. Lahat ng mga nagtatanong, nagtataka. Yung kilay ko, microblade yan. Microblade tawag dyan. Sa mga ano gusto magka-idea, tawag yan microblade. Talagang ano na siya, talagang guhit-guhit siyang ganun. Di ano na siya, matagal siya bago mag-fade. Hindi ka na, anong tawag dun eh, woke up like this, yung kapag ka matulog, kapag nagising, wow, may kilay na ako. Hindi ko na kailangan magkilay. Kasi kung bakit naglagay ako ng ganyan, nakakapagod mag-guhit, yung kapag gusto mong lumabas, ay tara, labas tayo, wala, teka lang. Teka lang, wala pa akong ano. Teka lang, magbubuhit pa ako, di ba? Kaya ang ginawa ko, microblade para prepare. Anytime kang maaalis, ready na yung kilay mo. Matulog ka man, gigising, ready na yung kilay mo. Ganyan. Tapos, cream. Wala akong ilalagay na cream. Hindi ako mahilig kahit sabon na sa mukha. Hindi ako magsasabon. Makita mo yung banyo ko, wala siyang sabon. Ano lang ako eh, yung adik ako sa, alam ni Sheila yan kung saan ako adik. Adik ako sa, ano matawag dyan? Ano matawag dyan? Shower, di hindi shower gel, bathing mat, yung pang ano, shower, yung pang sabon sa katawan, ano matawag doon? Hilig ako doon. Pero sa sabon sa mukha, kahit anong sabon, mga belo, mga gluta, hindi ako magsasabon kasi, ito ha, mainit dito, hindi kagaya sa Pilipinas.
kapag ka ikaw nagsabon dito, imbis sabon pang paputi, mangitim ka tuloy dahil nga sobrang init. Sobrang init. Kaya mangingitim ka. Kaya ang ginagawa ko, hindi ako nagsasabon. Ligo lang. Ayan. Tapos, shampoo. Tapos, tawag dito yung conditioner. Tapos, katawan. Sabon sa katawan. Sa mukha wala. Normal lang. Tubig lang. Tapos, minsan, hindi nga eh, wipes. Meron akong wipes. Yun ang wipes ang ginagawa ko sa mukha. Dahil sa sobrang init. Tapos dito, pag naglalagay ka ng cream, sabihin nila, SPH yan, sun protection yan, walang payda yun, hindi, walang silbi yun, dahil sobrang init. Yung sobrang init, imbis na puputi yung mukha mo, lalong mangitim. Lalong mangitim yung mukha mo, dahil na masusunog. Kasi yung chemical doon, na nakalagay doon sa SPH na yon ay SPF. SPF ba? SPF ba? Sun. Eh, nakalimutan ko na tuloy. Basta mga ganon, mga may mga SP, char. Yun ang sun protection yun, nagpapaitim na tuloy ng mukha. Nakakasunong. O yan, body wash. Alam ni Sheila yan. Mukha akong body wash. Pero yung mukha, yung talagang rito, hindi ako nasasabon. Hindi ako nasasabon. Ang ginagawa ko lang rito, castor oil. Alam yung castor oil na, alam ko castor oil, ginagamit yun sa bata. Castor oil, ginagamit sa mga baby, nilalagay ata sa bumbunan, or pinakuna sa tiyan pag may sakit. Basta mga ganun, yun ang nilalagay ko sa mukha ko, castor oil. Ganyan. Tapos, ayan lang, body wash, tapos, o yung sa baba pala, yung sa baba, yung kamu, yung kinabubuhay mo sa baba. Ano yan, bad yan kung panay huhugasan ng mga sabon na matatapang, kagaya ng mga sabon ng mga mababango. Nakakabaho yan, promise. Kahit i-search mo sa YouTube or sa Google, pag yun, hinugasan mo ng hinugasan ng matatapang na sabon, babaho yung ano mo, yung best friend mo sa baba. Babaho yan. Magkakaamoy siya dahil sa tapang ng ano, sa tapang ng chemical na mamatay yung bad bacteria. Yung bad bacteria kasi yung nagpo-protect doon sa ano mo, doon, sa best friend mo. Oo, hindi ba, hindi digenalin kasi yung iba kasi kahit may kulay ka, maputi ka na or ano pang kulay mo, naglalagay talaga doon. Hindi siya pwede sa mainit. Hindi siya pwede sa mainit. Lalo nakakasunog. Akira Solwega. May natural na amoy kasi ang private part natin. Ganda. Oo, tama. May natural siyang amoy. Pero, kung huhugasan mo siya lagi ng sabon na mas matapang, lalo siyang talagang mangamoy, ano yun? Talaga, ano lang yun eh, dapat dun, mild soap, tsaka kung hindi man, maligamgam ng tubig lang yung medyo mainit. Kahit search mo sa Google, kasi meron akong mga nakilala din na yun nga, yung problema nila yung medyo may ano daw. Yung inday nila may kahit saba niya. Private part siya. Meron ganun. Hindi mo maiwasan yun. Ano yun eh? Hindi yun reason siguro, hindi. Ang reason mo is, alam mo yung pihi, alam mo yung iba mga ginagamit pang hugas. Pag yun itinigil mo, babaho yan. Tapos, kahit
dito, di ba dito nasubukan nyo? Kahit, di ba dati, imbis wala kang amoy dito, nung nilagyan mo siya, nagkaroon ka na tuloy ng amoy, nung itinigil mo, tapos, medyo, nangitim pa, di ba? Sayang, kung wala ka man lang amoy dito, huwag mo na lagyan. Kasi yung iba kasi, lalagyan ko kasi para mabango, wala. Masisira. Masisira to, mahanga ko ito. Banto. Bantot na yun kapag gano'n. Oh, yung yun nga yung ibig kong sabihin, dahil manilin yung feminine wash. Kapag ka, kung gusto mo maghugas, normal na lang. Hugasan mo na lang ng tubig. Tubig na lang na maligangga, mas mabuti pa. Tapos, kung wala man lang, mild soap lang. Huwag yung, o yung mga ano, feminine wash na yan, kapag ka itinigil mo yan, paano kung wala ka nang pambili ng feminine, kagaya ngayon, mas gustuhin mo pang bumili ng Tide Barita, ipanglabas sa damit, kaysa ibili mo ng dito, di ba? Paano kung nasimula lang muna, tapos itinigil mo yun, doon mabako. Kahit dami natin chikahan. Chika minutes, mga Inday. Mga dudong at saka mga Inday. Uy! Tulog na ako, ha? Matulog na ako. Bye-bye! Good night! Uy, hindi pa good night. Mamaya pa ako mag-good night, eh. Lalive ako mamaya. Dalgalan tayo. Iglip lang sa saglit. Iglip lang, iglip. Patayin ko muna, ha? Bye-bye! Bye-bye muna! Iglip muna ako.